Bakuna. Magtanong sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Nakukulangan ka ba sa funds with benefits mo? Di na ba nag-e-enjoy sa kanya? Sa pag-ibig, the more you save, the more you get. Think long term para no regrets. Give more to your pag-ibig, get more love in return. Sa pag-ibig fund, your dreams will come true. Upgrade your pag-ibig now. Nagpares bakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malubhang kaso nito. At dahil kailangan kumayod para sa pamilya, dapat bawas pangamba saan man pumunta. Kasama ng mask, hugas at iwas, mas protektado tayo pag may res bakuna. Dapat umayang ligtas at mabisa ang res bakuna. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre lang to. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Magulo, walang direksyon, at madilim na sitwasyon po ako palagi. Ako po si Winnie Play Tambas Jr. At dati po akong gumagamit ng pinagbabawal na gamot. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa Department of Health at sa Treatment and Rehabilitation Center Bataan dahil po sa pag-rehabilitate sa akin, ngayon po hindi ko na hinahanap ang pinagbabawal na gamot. Malaki po na tulong ng rehabilitation center sa akin dahil po ngayon, para sumasa po yung buhay ko, maganda na po, at lubos ko na po talaga nakalimutan ng pag-ibig. Maayos na po ako ngayon na maganda na po ang buhay, at sa ngayon nagtatrabaho na po ako bilang staff dito sa Treatment and Rehabilitation Center Bataan at tumutulong na rin po ako sa mga kagaya ko dati na nalulong sa masamang bisyo para magbago. Sa mga gumagamit po ng pinagbabawal na gamot dyan, tigilan nyo na po. Wala pong magandang itudulot sa buhay nyo yan. Puro problema. Ito lang po ang inyong tandaan. Sa bisyo, wala kang panalo. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kaibigan. Kumusta po kayo? Araw po ng Friday. Wow! Sa lahat po ng mga advance sumahod. Uy, pakapin naman. Sige na, please. Kahit na walang asukal. Kumusta po lahat, mga kaibigan? Ako po si Toby Guzman, ang lubong makakasama sa loob ng isang oras ng makabuluhang talakayan. Dito po, makapapanood po ninyo kami live po sa mga social media platform ng Regional News Group. So, mapapanood po kami sa bayan po yan, sa Regional News Group Luzon FB page. And at the same time, simulcast po tayo. Live streaming po, RNG Luzon YouTube channel. And of course, sa lahat po ng may mga Digibox, okay? Pag Digibox, yan po yung Affordabox and TV Plus. And soon, magkakaroon din tayo ng Highland Digibox. Oh, di ba? Kala nyo, ha? So, anong gagawin ninyo, mga kaibigan, kapag meron po kayong Digibox? Hanapin lamang po ninyo ang Highland TV channel, okay? At kapag nakita nyo po yun, ayun, babad na po kayo. So habang si Mrs. ay naghahanda ng pangmerienda ng kanyang mga anak,
na mag-online class, pwede yan, di ba? Si Mister, habang pumupukpok, sandali, pumupukpok, ibig sabihin, nagkakarpentero. Iba yung pumapasok sa isip ninyo eh. Makikinig si Mister habang nagpupukpok. Okay? Ano nga ba ang ating mga pag-uusapan ngayong araw mga kaibigan? Ang ating pag-uusapan, meron po tayong bad news. Ay nako, kailan kaya mauubos ang bad news sa ating mundo? Una po dyan, ay meron daw pong inaprobahang pagtaas sa presyo ng mga pangunahing bilihin. Doon po sa ating initial research, aabot daw po ng 73 prime commodities ang inaprobahan ng DTI na magtataas ng presyo. Naku po, wala nang pagkakakitaan, hindi makalabas dahil sa mga restriction. Dala nga po ng pesteng COVID-19 na yan, tataas pa ang presyo ng bilihin. Naku po, yung mga politiko ito na yung pagkakataon po ninyo tumulong sa ating mga kababayan. Nang sa gayon ay maalalayan sila sa pagharap sa hamon ng pandemya. So tatanungin po natin mamaya, kukumpirmahin po natin sa isa sa mga opisyal ng Department of Trade and Industry kung ano-ano nga ba yung prime commodities na yon na pinayagan ng DTI na magtaas ng presyo. At syempre, kung meron pong bad news, aalamin din ho natin sa DTI kung ano naman yung mga programa na pwede ho nilang ibigay sa ating mga kababayan. Lalong-lalo na po sa mga maliliit na negosyante na talagang pinapahirapan at pinapadapan ng pandemya. Ano kaya yung may tutulong? Okay? Yan po yung mga may existing na negosyo, maliliit na negosyo o proyekto. At alamin din ho natin, paano naman kaya? Yung pong mga nagbabalak na magtayo ng maliit na negosyo, nang sa gayon meron po silang mapagkunan ng hanap buhay na pantustos po sa pang-araw-araw na pangailangan na ating mga kababayan. Ang problema kung minsan, ang angal ng ating mga kababayan, marami ho ang nagbabalak na magtayo ng maliit na negosyo. Yung bang kahit na nasa loob ka lang ng bahay, kahit pa paano, meron ka mapagkukunan, mapagkakakitaan, I should say. Ang angal nga lang nila kung minsan, yun daw pong napakahirap na at napakaraming mga requirement na sa habang ginagawa mo o di kaya ay sinusundan mo yung proseso, parang ayaw mo nang ituloy dahil sa haba. Alamin natin ngayon, ito po yung pagkakataon para malaman ho natin sa DTI, malay po ninyo. Habang tayo po ay naharap sa new normal, meron na rin pong mga new process. So mga kasama po natin dyan, tungkol sa bagay na yan mga kaibigan, ay si Attorney Samuel Gallardo. Isa yan sa mga respetado at napakagaling, malinaw, magpaliwanag. Isa yan sa mga kapag meron pong issue na kinasasangkutan ng DTI o kailangan natin ng paliwanag, ang takbuhan talaga natin. Attorney Samuel Gallardo ng DTI dahil maliwanag, magpaliwanag malinaw. And of course, madaling kausap. Yun. So, ano pa yung ating pag-uusapan ngayong araw mga kaibigan? Usaping pangkapayapaan. Makakasama ho natin, very rare po to, na mabigyan po tayo ng pagkakataon na makadaupang palad at makaututang dila, yan, makakwentuhan, ang director ng National Intelligence Coordinating Agency. Yan po ay pinangungunahan ngayon mga kaibigan ni Director Alden Juan Masagka. So, siya po yung ating mga kasama mamaya. Alas 9 ho yun, hanggang alas 9:30 ng umaga. Ano ba yung mga pag-uusapan natin dyan? Isa hong malungkot na balita. Yung pong isa sa mga aktibong opisyal ng kabataan kontra droga at terorismo ay pinatay umano ng mga kasapi ng mga teroristang CPP-NPA.
Okay, isa ho yan sa pag-uusapan natin. At syempre, peace talks. Ano kaya ang punto de vista? Ano kaya ang pananaw ng NICA kaugnay po sa ongoing peace talks? Meron ho bang mga effort to revive the peace talks between the national government and the CPP-NPA? Yan po, aalamin ho natin. At ano ho kaya? Meron ho kaya silang nakikita among the presidential aspirants? Sino kaya sa kanila ang meron pong plataforma na nakaangkla po, di kay tumutugon o suportado ang muling pagbuhay ng peace talks. At isa pang topic na ating uusisain, ating pong hihimayin, ay yung pong Human Rights Defenders Bill. Ito ho yung panukalang batas na isinubo po ng Makabayan Bloc dyan po sa mababang kapulungan ng Kongreso. Alamin ho natin, ano ba ang masasabi ng NICA tungkol sa bagay na yan. At syempre mga kaibigan, dahil ito po ay boses ng bayan, gusto po naming marinig ang inyong mga boses. Sa paanong paraan ho? Diyan po sa comment section ng Regional News Group Luzon FB page. Tayo po ay live ngayon. Maglagay lang po kayo ng inyong mga komento. At nang sa gayon ay ating pong babasahin ho yan. At kung meron po kayong katanungan, ay ating pong ipapasagot sa ating mga guests na sina Attorney Samuel Gallardo ng DTI at Director Alden Juan Masagka ng National Intelligence Coordinating Agency ng Cordillera Administrative Region. Meron ho tayong buena manong commenter dito. Ito, papasalamat ho tayo dahil po sa walang sawang pagsubaybay ni Winter Bilingan Gayaw. Maraming salamat, Winter, sa iyong walang sawang pagtutok dito po sa ating programa. Alas 8:43 na po mga kaibigan, sa pagbabalik po ng Boses ng Bayan, makakasama na ho natin ang opisyal ng Department of Trade and Industry. Huwag po kayong bibitaw. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po kayo mag-order online ng mga hardware supplies? Yes po sir, madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniman, yung haway, garantisado. Pauliniman, isang pahid ka lang. Dahil mo lang out sa PAO! Nagpares bakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malubhang kaso nito. At dahil kailangan kumayod para sa pamilya, dapat bawas pangambasan man tumunta. Kasama ng mask, hugas at iwas, mas protektado tayo pag may res bakuna. Napatunayang ligtas at mabisa ang res bakuna. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre lang ito. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Kapag lumapit o dumantay sa linya ang mga sanga ng puno, maaari itong makaantala sa daloy ng kuryente. Kapag lumago ang puno at pinutol mo ang sanga, kakapit ka pa rin sa puno na maaaring daluyan ng kuryente.
sanhi upang ikaw ay makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Sa pagsubok na ito, ituloy natin ang laban. Mayroon tayong paraan. Tuloy ang trabaho, tuloy ang pag-aaral. Para sa kapwa Pilipino, para sa ating mga mahal. Tara na, mag-res bakuna para bawas pangamba. Dahil sa res bakuna, bawat buhay ay mahalaga. Mag-res bakuna, mas protektadong pamilya. Kasaganang mas bukas iwas, kinabukas ay maganda. Magpares bakuna. Magtanong sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Yan, pasok! Nagbabalik po ang boses ng bayan at bago po ang lahat, nakahanda na po mga kaibigan si Attorney Samuel Gallardo. Pero bago po yan, babatiin po muna natin mga kaibigan ng lahat po ng mga nakatutok ngayon sa ating programa. Buwan po dyan si Winter Gayaw, siya po yung pinakauna. At gusto ho rin nating batiin si Sir Aurelio Cabatos Sr. Sir, naimbag na bigat. Makapailiw kayo sir. Matagal na ho tayong hindi nagklase sa Luisa's Cafe University. Yan, isa sa mga respetadong banker ng Baguio City, si Sir Au. Good morning sir, how are you? Ingat po kayo. At sana ho ay dumating ang araw, no? Bumalik na po yung dati sir, no, na tayo ay nagkukwentuhan sa Luisa's Cafe University. Okay, wag na ho nating patagalin mga kaibigan. Kasama na ho natin, nag-aabang na po si Attorney Gallardo. Sir, good morning po. Naimbag Sir Bobby, at sa lahat ng mga kikinig sa process ng Okay. Sir, gusto ho naming kumpirmahin yung pong impormasyon. Ano ba tong 73 sir? 73 prime commodities daw, tataas ang presyo. Totoo ba to? Meron naman tayong suggested dito sa latest ng last quarter. We expect din talaga na magkaroon ng adjustments, correction ng mga basic necessities ng commodities natin. But we can assure yung consumers natin that it will be unreasonable. So, expect natin based on our monitoring reports naman na susunod yung mga retailers sa starting na maibibigay. Mula po dito sa 73 sir na prime commodities, ano po yung dito yung pwede ho kayong magbigay kung ano po dito yung mga, halimbawa yung mga pangkaraniwan talagang ginagamit ni Juan de la Cruz na kasama ho dito sa naaprobahang magtaas ng presyo? Yung mga basic commodities natin are outlined dun sa price activity. So, halimbawa kanya instant coffee, evaporated milk, nandyan din ang instant noodles na locally manufactured. Gusto mong pati bottled water, may suggested dito kasi sila na basic necessities and activities. So, hindi naman lahat ng mga PNPC ito nagkakaroon sa presyo. Meron lang yung mga particular brands that will be increasing their prices. Siguro as a matter of addressing yung issues na lumabas as a result of the pandemic as well as other factors. Okay. Sir, ano ho yung iba hong factors kung bakit po tumaas po yung presyo ng mga pangunahing bilihin na ito, sir? Yung pinaka-traditional dahilan kung bakit
presyo ay cost din ng packaging. For example, yung sa Pinas, hindi lang naman yung laman ang consider as a cost. So, nandyan din yung presyo ng pin. At saka nandyan din yung seasonal ebb and flow ng sa Philippines mo. So, ito yung mga consideration. Sa gatas naman, meron din yung mga raw materials na ginagagpang milk, nagtataas din ang presyo globally. So, ito yung mga dahilan ng bakit nagkakaroon ng increase sa presyo ng ating mga basic necessities. Attorney, gaano po kalaki yung inaprubahang pagtaas sa presyo? Yung percentage? Hindi sa uniform, there will be some with minimal increases, there will be some with 7% increase presyo niya is on previous SOPs. Pero sa tingin naman dito na increase the presyo of the Okay. Sir, meron pong tanong dito si Mr. Gayaw. Ang sabi po niya, patanong po sa guest ninyo, kumusta po ang pag-monitor ng mga food delivery at mga online shopping po? Nauso po ngayon sa new normal at may batas ba in case hindi bayaran ang in-order na pagkain o dry goods item? Yung batas natin prevails or the system, unfortunately, continue pa rin ang primary batas natin, and it does not contemplate online transaction as well as yung face-to-face na pagbibili. Pero we can still accept any consumer complaints pertaining to online transactions. Hindi nga lang natin sa PTI, hindi naman monitor yung services ng mga riders or delivery services na pag-usapan ng local government unit. And I think meron din sila programs to ensure na reasonable yung pricing ng delivery fees na nagsisig ng mga ating providers for that particular business. Okay, sir. Sir, balikan lang ho natin yung unang issue na akin pong tinanong kanina. Sa harap po ng pag-aproba doon po sa presyo ng mga ilang pangunahing bilihin, ano po ang gagawin ho ng DTI para ho masigurado na hindi po ito samantalahin ng ilang mga loko-lokong negosyante? Okay. Ang good news natin dito sa Bagay area body, compliant naman ng predominantly compliant ng mga retailers, particularly yung mga supermarkets and the service natin. Ini-ensure namin na nagpa-comply sila by having some of our team members monitor on a weekly basis at tinitignan naman kung sumusunod na sila o sang-ayon sa yung presyo ng kanilang basic necessities and commodities. Pero pagka meron lang lumampas na contest binibigyan natin sila ng letter of inquiry at pinapaalam natin kung pinapa-explain natin sa kanila kung bakit mataas sa letter of inquiry. Okay. So, dahil sa compliant naman ng major markets, wala tayong problem sa production. Okay. Sir, in case despite the notice that would be issued by DTI to this establishment na hindi po nagko-comply sa SRP, meron ho bang karampatang multa na pwede pong ipataw sa kanila? Yes, hindi nila na-explain na mabuti yung kanilang pricing. To the extent na unreasonable na yung price ng basic necessity of commodity, nabibigyan sila ng notice violation at sasabihin ng
sa violation ng dapat meron silang institution. Otherwise, they can be charged for violating the Private Act of the Philippines. Particularly, pwede natin silang sumilin for one of the violations under the price would be unreasonably priced basic necessities and private commodities. Okay. So, may multa yun. It can go as much as 1 million pesos. Oo. In the past, sir, meron na hubang mga business establishment sa Cordillera na napatawan ho ng multa because of this? Buti na lang, hindi pa yung halos lahat na nakikinig sa'yo nung may-ari ito. It was in the early 90s. Pero ever since, most of our retailers sumusunod na sa mga batas, lalo na natin Price Act of the Philippines that serves as a deterrent sa mga businessmen na gustong mag-take advantage ng mga sitwasyon. Okay. Sir, tumataas po ang presyo ng gasolina. Talagang sumisikip po ang business, talagang pahirapan. Aside from this 73 na approved increase na basic commodities, meron pa ho ba tayong aasahan na pagtaas, iba pa hong mga bilihin? Hindi ko masasabi yan for the items. Yun na nga, pati ako medyo magulang sa pagtaas ng presyo ng crudo at gasolina. Pero these are all the result of our market forces. Opo, tama. The greater the demand, the higher the price will be. Lalo na't nag-uupo na tayo kung hindi ng ating mga businesses at ating usual activities. We would expect talagang tataas ng presyo ng mga produkto katulad ng crudo at petroleum. Pero sa amin yung with respect to the products under our jurisdiction, we will do our best to make sure that they are available at reasonable prices. Pero hindi naman nakagat o hindi naman marami ng mga consumers. Okay. Sir, maisingit ko lamang po dahil sa panahong ito ay uso po yung paggamit ng face mask. Saklaw ho ba ng DTI yung monitoring sa mga ibinebenta, monitoring pagdating sa kalidad po ng mga ibinebentang face mask? Ang produktong medico under the jurisdiction of the Department of Health, we closely coordinate with the DOH. Kung hindi sila ng tulong, pwede rin naman natin bigyan ng tulong kasi nandiyan sila ng consumer. Hindi lang business, parang nagkaroon ng higher demand for pumasok po ang DTI at tumulong din po kami sa DOH. So, with respect to face masks, kapag meron po kayong concerns, I suggest you do it to the department. Okay. So far, sir, base po sa inyong monitoring, baka in the past, nakipag-ugnayan na po sa inyo ang DTI para alalayan po sila. Meron na ho ba kayong mga na-monitor na mga substandard na face mask na ibinibenta sa merkado, lalo na po dito po sa Cordillera? Yun ang hindi namin clarify kasi in terms of quality ng face mask, hindi namin talagang mag-decision. In fact, naging sa issue at during the pandemic, pero we will always defer to the expertise ng Department of Health. Okay. Attorney, kung meron pong bad news, gusto ko rin pong pag-usapan yung good news. Baka naman meron po kayong mga nakaantabay dyan na mga parang assistance para po sa mga SMEs at mga kababayan natin na nagbabalak pong magtayo ng negosyo. Yes, meron tayong magandang balita. We are on our third year of providing livelihood kits sa ating mga MSMEs na pinagtutuhan ng COVID pandemic. At itong livelihood kits na bibigyan namin, bibigyan in the two programs. Unang-una yung
livelihood seeding program ng Baga Negosyo sa Barangay. At meron din tayong bagong program na random pang at tamang giveaway. So, dito sa programa namin ito, nagbibigay kami ng livelihood kits, training sa mga MSLP nagko-qualify based on our profile. Ang value lang naman ng livelihood kit nito medyo maliit lang, 8,000 pesos per livelihood kit. Pero sa tingin namin kapag nagdulibad ang MSLP, napapalago niya yung isang pesos na magsisilbing tulog din sa mga negosyo. Sir, paano po mag-qualify? Ano po yung mga requirements, sir? So meron tayong mga target na guys. Ang gagawin namin, sa akin namin yung mga